Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 12, which is MySQL Database Part 9. So, let's get started. Our topic for this lesson is actually the PHP MySQL Login Form. The following list are the topics that we will go into discuss in this lesson. Number 1. we will going to implement the login form. So, tuturuan ko kayo kung paano natin gagawin. Hindi na yung static login form kung hindi a login form na talaga nakadepende sa isang database. Number two, we will going to implement yung tinatawag nating hashing sa mga password field. So, matututunan nyo dapat ngayon sa lesson na to kung nang ibig sabihin ng mga hash. Number three, we will going to perform an SQL injection para malaman niyo kung paano siya nag-work. Okay? And syempre, pag nalaman nyo kung paano siya nag-work, lastly, we will going to prevent the SQL injection from happening. So, marami tayong topic ngayon. No? Hindi ko alam kung gaano kahaba yung lesson na to. Pero, bear with it, no? You need this. This is a very wonderful topic. So, we will now going to start the demonstration of how we will going to implement a MySQL login form. So, alam ko na meron na tayong ginawang login form dito. Basically, hanapin lang natin. And kung hindi ako nagkakamali, ito yung login form. So, ito siya. So, yung login form demo na to, i ko to, hindi yung activity 'no kasi activity static 'yan. At ipepaste ko dun sa aking MySQL demo and then we will going to paste that here. So, i -re revise ko na lang yan mamaya. Ngayon, also dun sa aking PHP may admin, gagawa ako ng bagong under the demo database, gagawa ako ng bagong table. So, ang pala ng table natin ngayon ay users. At sa users do magkakaroon siya ng ilang field. Definitely basic lang muna 'yung gagawin natin sa so, tatlo. Isang ID, isang username at isang password. Okay, ganoon lang 'yung mangyari. so kapag kline ko 'yung go and then gagawin na natin siya. So by the way no from this point forward gagawin ko na itong user ID. Ganto ko magpangalan ng mga field no. Nilalagay ko palagi 'yung user bago 'yung ID or 'yung pangalan ng table. Next is, kailangan ko ng user name. Pero ito yung small letters lang lahat yan. And then, we're going to use password. Now, user ID is integer na merong length na 9. And then, these are all varchar. At ang username, sabihin natin meron siyang mga 100 na limit. No? Mahaba na masyado yan. And then, sa password, is set ko yan ng 32. Bakit 32? Kasi nakaredy na yan para sa mamaya na gagawin natin, which is yung hash. Now, set natin na yung ID o yung user ID na maging primary. So, isiset ko lang siya and then go. And do not forget to auto-increment the ID. And then when you hit save, then definitely meron na tayong gantong record. Next, we will go into insert two sample records. And the first one would be admin. And then the password will also be admin. And then the second password, uh, username and password for example is user. And then the password will be pass1234. So, ito muna yung mga gagawin natin. And then, pag linik ko yung Go, meron tayong dalawang record na gagamitin natin para doon sa ginagawa nating login. So, to get started, under the test, that test, sa folder natin na MySQL, so doon sa login form, okay, aayusin natin ngayon to. So, pumunta tayo dito kaya nasira yung layout niyan kasi may mga konting bagay lang na kailangan nating adjust kagaya nito. So, we will go to perform that, that slash kasi nasa labas yung source niyan, no? kaya nagkaganyan 'yan and then we have dot that, that slash and then in here we have dot that, that slash and yung image no i believe that should be dot that, that slash and then when you hit, hit save then aiyan ah, so hindi na ako nagdesign at naka-bootstrap na rin 'to so pwede nating i-recycle yung part na 'yan yung remember me, no kahit hindi mo na yan pero session lang 'to so hindi ko muna 'to gagawin so tatanggalin ko yung part na 'yan para hindi mo na mahirap sa part nating lahat Bali, ganito yung mangyari. And including the forgot password, hindi muna natin yan gagawin. So, kayo yung gagawa ng mga bagay na yan, no? At least nga, dinemo ko sa inyo ang paano gumagana yung login, no? So, kailangan lang natin, meron lang na tayong form. At by the way, ang kailangan kong ilagay na method dito will be post, no? Do not use get. And then, input type text, to, hindi to email. At papalitan ko to ng txt username. And then, form control, ang placeholder niya ay papalitan ko ng user name and then yung password txt password yes password and i guess everything is good pagdating to sa static design so tapos na tayo doon sa part na yan ngayon ang gagawin ngayon natin no remember ipapakita ko na sa inyo yung paggamit ng hash now Remember, kapag gumawa tayo ng login no, at meron tayong isang table dyan para do sa users, hindi natin dinidisplay yung password in plain text. Bakit? that is both illegal, I guess, no? and unethical. Why? Because as a database administrator, no, makikita mo kung ano yung password ng user. Remember, no, kahit si Mark Zuckerberg, supposed to be, ah, as far as I know, hindi dapat niya alam kung ano yung mga password na meron tayo sa Facebook. Supposed to be, those are hindi lang naka-hash, kundi encrypted. No? And by the way, magkaiba yung encryption at saka yung hash. So, if ano pinagkaiba nila, no, pakitanong na lang do sa teacher ninyo na no, umahawak ng information security, supposed to be sa kanya yan. Actually, including yung hash, supposed to be sa lesson niya yan, pero hindi ako sure kung matatakel yan or properly siya may discuss So, we will going to have a very short discussion para doon sa hash. Pag sinabi natin hash, no, it's a way para i-convert yung mga text natin into an irreversible. Pag sinabi natin irreversible, hindi siya pwedeng ibalik, hindi siya pwedeng i-decrypt one way ang mga hash. Pag sinabi natin one way, pag nagawa mo yon yun na yon By the way, I have a paper na nisinulat ko doon sa Masters. Pag minsan, no, i-upload ko yun, no, I will going to let you read. Hindi ko siya na-publish, no, pero maganda yung pagkakagawa ko, ng product ko sa pagkakagawa ko doon. It's about the hash, no and I'll gonna send it do sa GC ninyo sa group na para mabasa ninyo kung ano yung ibig sabihin ng mga hash para makapag in depth ano kayo doon uh, learning pero pag sinabi natin hash kagaya ng sinabi ko one way kapag binago mo na siya na ganun hindi mo na siya pwedeng ibalik kaya tayo gumagawa o gumagamit ng hash para i-check yung authenticity at kung hindi o integrity ng mga file at data natin kasi isang karakter lang yung magbago, magbabago na yan. At isang pinmadaling example ng hash, marami kasi mga flavors ng hash, okay? So, meron tayong, ah, uh, iba yan eh, <laughs> hash functions. So, there are many different types of hash. Merong mga right MD, Tiger, bago yung mga yan, ngayon ko lang narinig. Pero ang pinaka-common sa mga yan is yung MD5, SHA-2, CRC-2, and so on and so forth. Now in this example, no, ang gagamitin natin is yung tinatawag nating MD5. MD5 is the simplest, no, pero hindi siya no, kasi pinaka-weak yung encryption o yung hashing mechanism niya. So, pero for just the demonstration, no, para lang magkaroon kayo ng idea, sabi ko nga, ang gagamitin natin dito is MD5 hash. Pero again, no, this is not suggested, no. Nandoon na mo yung disclaimer ko maraming mga website na pang hash no, para dyan, para hindi tayo mahirapan. At ito lang yung mga gusto kong ipakita. Kung ang password ko ay admin at kinapipaste ko yan dito sa aking text box at ang ginawa ko ay hinash ko siya so antayin lang natin siya mag-load. And then, ito yung makukuha nating value ng hash. Okay? So, ito ngayon, kung bibilangin ninyo yan, 32 yan, no? Para hindi ako mahirapan magbilang, kakapipaste ko to dadaling ko yan sa Word na merong pangbilang na character yung word para makita nyo hindi ako nagsisinungaling at i ko yan dyan. Kapag ka uh, pumunta ako di sa status bar, makikita natin, ayan, there are 32 characters. Tandaan nyo, pag gumamit kayo ng MD5 hash, automatically, kahit isang character lang yan, no? kahit one letter, automatically, gagawan niya ng 32 character equivalent yan. So, ito yung equivalent ng word na admin. Ngayon, kapag nagbago lang yung case, for example, ginawa ko lang capital yan, pero same yung spelling ng admin at, at kapag hinash ko yan, mapapansin ninyo, no, at i-compare natin na maayos sa word, hindi na sila parehas. Okay? One word, o one letter yung nagbago, pero iba yung naproduce niyang hash. Ganun nag-work yung hash. So, ibig sabihin, dito mo ma-check kung merong nangyaring tampering do sa data natin. Kasi nagbago eh. Kung hindi yan tinamper, at ang ginawa dyan is admin na small letters pa rin. Wala siyang binago sa spacing, do sa case, no? kung capital and small, dapat hindi nagbago yung equivalent niya na hash. Yun talaga yung original purpose kung bakit meron tayong mga hash. Kagaya niya, no? you will end up at the same hash basta parehas yung record o yung data na ginamit mo. So, pagka nag yan, in a very, very slight manner, iba rin yung makukuha mo. Kaya alam na alam mong natamper yung file, no? O yung, pwede yun sa file and pwede yun sa record. So, ang gagawin natin, i-edit eh, ko ngayon yung password, sabi ko nga, at hindi natin nahaya na naka-password o oh, lumilitaw yun as ganun. So, ganito yung dapat nating makita doon. So, yung pass one two three four ang gagawin natin, ipipaste ko rin dito at ipapahash ko rin siya sa website na yan. Huwag magalala. Yung PHP may sarili siyang hash. Paano siya ginagawa? Madali lang, no? Kung ayaw mong gamitin yung website na yan, ang gawin mo na lang, pwede to. Okay? FYI, no? Sa form demo, pag in-echo ko yan, echo md5, isang function lang yan at sinabi mong admin, okay? Save. Kapag ka, ni-refresh ko ngayon to, ayan, makikita mo yung 2, 1, 2, 3, and so on, eto pa din yun. Okay? Pares na pares yan. Hindi nyo kailangan gumamit ng app. Pinakita ko lang sa inyo yung app, no? Kung sakaling hindi tamad kayo gumawa ng PHP, merong mga online. Pero kung nasa PHP kayo po, pwede pa rin naman. Ngayon, ang pass 1, 2, 3, 4 ay ito. So, ika-copy paste ko ngayon yan at i-edit ko ngayon yung password ng user para maging hash na siya. So, eto ngayon yung katumbas niya. So, again, no? kapag gumawa tayo ng table para sa mga yan dapat hindi yan visible hindi niyo dapat yan nakikita definitely password should be hashed ngayon ang gagawin ko no tatanggalin ko muna tong md5 again yun yung yun yung method sa php para magawa mo yan no? pero may mga ibang supported na hashing function ng php maliban sa md5 okay so ngayon para maipakita ko sa inyo kung paano nag work yung sql injection dapat pala hindi ko muna pinalitan yung mga password natin. So, by the way, babalik ko muna sila. Ito, babalik ko muna ng admin. Ang gulo ko, no? And then, yung isa, ibabalik ko naman ng pass 1, 2, 3, 4. Pansamantala, habang pinapakita ko yung SQL injection, babalik ko na lang sila mamaya. Madali namang ibalik yan eh. Ngayon, sa SQL injection naman, no, gagawin ngayon natin, papaandarin muna natin yung login. Yun yung gusto ko makita natin. Ngayon, anong gagawin natin? Very simple. Meron tayong form, sabi ko nga, at meron tayong dalawang input at meron tayong button. Ang button, hindi ko lang kung yung pangalan na, wala pa, so lalagyan ko ngayon ito ng pangalan. Ang button natin, bibigyan ko ng name na BTN Login. Okay? Ngayon, same process, no? Laging ganun. Itetest lang natin if is set dollar sign underscore post and then ang gagamitin ko ulit BTN Login and then do sa loob nung Curly braces, dito natin gagawin yung magic. So, Kagaya lang nung ginawa natin sa add, no? parang ganito, sasalihin lang natin yung mga input kagaya nito. So, ang gagawin natin, kukunin lang natin yung username at yung password mula dun sa mga input type text natin. So, txt, this will be txt username and this one will be txt password. Bakit ako nag-copy paste? Kasi meron tayo dito yung html cards. Gusto ko na lang gamitin to para kung sakali man na... Uh, maglalagay siya ng mga JavaScript, no? Mapipigilan natin 'yan o yung XSS, no? Do sa ginagawa natin. Ngayon, next is kukunin ko yung persons, no? Para hindi na ako mag-type. Kukunin ko yung require, lahat yung code na 'to, no? Kukunin ko 'yan para hindi na ako nag-iisip. So, ang next step is, syempre, bubuksan natin yung connection at isasara natin. Mag-query tayo ngayon ng select asterisk from persons, pero this time, gagawa tayo ng ganito, where. So, this time at ang where natin hindi ID, kundi dapat yung username and password. So, ibababa ko to para makita nyo kung paano siya nag-work. And then, baba ito. Ayan. Pagkatapos yung where ay nandito. So, where, ano yung unang kriteriya? Since username and password yung gagamitin natin dito, then yun din ang gagamitin natin dito. So, where username is equal to, syempre, dollar sign username. Ganun lang kasimple, no? And then, end password is equal to dollar sign password. And that's it. Ganito lang gagawin natin dyan. I-mamay query lang natin yung persons. Actually, dito persons, papalitan natin yung pangalan niya para mas appropriate. Gagawin kong RS, login. And then, itatest natin kung yung num rows nung login ay greater than 0. Kapag greater than 0 yan, meron siyang nakitang ganun na record. Pag wala, wala. Ibig sabihin, hindi ka makakapasok. At wala tayong gagamitin ditong while. At, yeah, yun lang naman yun eh. So, walang while na gagamitin dyan. Pero, pwede pa rin natin gamitin yung free result. So, mag e echo lang tayo mabilisan. Echo, for example, welcome to the system. Okay? And then, tanda nyo, kapag meron siya nakitang record, ibig sabihin, pasok siya. Pero pagka wala, sabihin natin, else, invalid username Slash password. By the way, kapag maglalagay tayo ng ganitong warning, no, hindi mo sasabihin kung username yung mali at password. Definitely, mahirap din naman i-detect yan. No? Uh, uh, di ko gagawin yan. Kasi kailangan walang idea yung user o yung attacker kung sino man sa kanilang dalawa kung saan siya nagkamali, sa username ba o sa password. So, hindi natin siya bibigyan ng clue. Ay, by the way, bago pala siya iran, napagtanto ko, hindi pala person siya pangalan ng table natin. Pangalan table natin ay user. So, kailangan papalitan ko to ng users, no? Ayan, buti na kita ko kagad. Tapos, yung kama dito sa username, no? Buburay natin yan. Ayan, yung mga dalawang napansin ko, yung persons at saka yung kama. Ngayon, isave ko ngayon yan. Pupunta tayo dito at i-refresh ko yan. So, pag ni-refresh ko yan, uh, ko sa inyo na okay na yan. Pag click yung admin, admin, at kilinig ko yung sign in or enter, pinrest ko, welcome to the system. Pag naman admin, pagkatapos pass 1, 2, 3, 4, then definitely it should say invalid user or password, okay? Now, okay na yung login natin, no? Nakadepende na yung database. Subukan muna natin yung user, baka sabihin nyo, hindi siya gumagana. Pass 1, 2, 3, 4, and then boom, welcome to the system. Pag mali, mali, no? Pag mali yung combination ng mga ginawa, ginawa mo dito, hindi siya papasok. Madali lang naman ang query natin. Kukunin lang natin yung record doon sa users na merong ganong username at password. Pag may nakita siya, then may record. Pag wala, then dun siya sa invalid. Ngayon, paano gumagana yung tinatawag nating SQL injection? So, dito na kayo papasok yan. Kanina, nung nagtype ako ng admin, tapos pass 1, 2, 3, 4, no? Nag-error yan. Okay? Pero ngayon, using SQL injection, makakapasok ako kahit hindi ko alam yung password ng admin. The question is how? Papakita ko sa inyo. Ito lang ang kailangan ko, ah. Kailangan ko lang maglagay ng single quote uh, gusto ko muna pa lang ipakita kung paano siya nag-work. So, ibig sabihin, from being password, para na-visualize nyo na, huwag nyo gagawin to, ha? Ah. Text. Huwag na huwag nyo gagawin to. Huwag nyo gagawin hindi nakamask yung mga password field niyo Pero, hindi nyo kasi makikita dahil naka, nakamask kasi yung password field. Kaya, tinanggal ko. Now, ang gag gagawin ko lang dito, maglalagay ako ng single quote. Okay? And then, gagamit ako ng or, then another space, and then single quote 1, single quote is equal to single quote 1, pero hindi ko isasara yung single quote. And then, pag linik ko yung sign in, boom! Welcome to the system. Pero yun ang password na ginamit ko. Okay? Paano nangyari yun? I Explain natin, no? Ito ang isang basic example na tinatawag nating SQL injection. Bakit nangyari yun? I Explain natin ang ating select command, no, kung titignan natin, is select asterisk from users where username is equals to admin. Kapag alam niya yung username mo, okay, alam niya, ngayon, matutrue siya doon sa part na yun. So, true, no? Ngayon, end, eh, hindi niya alam yung password. Ngayon, ang gagawin niya, mag inject siya. Remember, ang mangyayari, ang password field, sasaluin lang niya yung input. So, kung ang nangyari sa password field ganito, Kukunin ko ha, kaka paste ko to, and then magbubukas ako ng bagong sublime para makita nyo lang. Kung ang pumasok doon sa ating username, okay, dalit, kunin ko tong buo. Kung pumasok sa ating username is equals to admin, ang ibig sabihin, ang nakalagay ngayon dito is admin. Okay, para ma-visualize ninyo. Ngayon, kung ang pumasok doon sa ating variable na dollar sign password is equal doon sa eto. Kunin ko to, paste ko dito. Ang ibig sabihin, ang papasok ngayon do sa password ay ganito. Kukunin niya to. Okay, paste ko dito para ma-visualize niyo ano nangyari. Yan. So, where username is equals to admin, true to, and password is equal to empty. Okay? Empty. Eh, wala namang empty password. Or. Meron tayong or. Okay? Ngayon, yung 1 ay equal ba sa 1? True. So, ibig sabihin, kahit false yung password mo, pero true naman yung kabilang side, then this statement will perform true. And gamit ang end operator, kung true ito at true din yon ibig sabihin, papasok siya. Hopefully, nag-sync in sa inyo yan, ha? Remember, kaya opening lang yon doon para isara lang niya yung do sa password. Tapos do sa one, kaya walang closing yon kasi isasaloyin siya nung closing doon sa part na yon. Okay? Ngayon, that will be a problem. Nakakalusot ako, no? Nakakapag-SQL injection ako. Hacker man. Ayan, so, nakapag-hack na tayo. Ano ka pala mag -hacker. Sabi mo, hindi. Hindi naman. Kasi hindi naman gumagana ang SQL injection sa Facebook, no? Ano si Mark Zuckerberg, loko-loko? Hindi mo na magagawain sa Facebook, no? Kung tayo nga, kung ako, tinuturo ko sa inyo kung paano i-prevent yung SQL injection, si Mark Zuckerberg pa, hindi pa ba niya alam gawin yon So, papakita na natin paano yan naayusin. So, para ayusin natin yung yung ating code, no, para doon, very simple. Ito yung mga steps na kailangan natin gawin. Una, kailangan gagamit tayo ng function na kung tawagin natin ay strip slashes. Yun yung ginamit natin dati. Ngayon, ang gagawin ko, no, imbis na isang buong function siyang gagawin natin, no, kasi pwede kong ilagay na lang yan ng one line, pero baka ma-confuse kayo or umaba yung line, ang gagawin na lang natin, uulitin na lang natin ng maraming beses. So, pag sinabi ko maraming beses, kaka-copy-paste ko to ulit. By the way, pinagpalit ko yung pwesto ng require ones at saka itong mga to, no, kasi kaya pinagpalit ko yung pwesto niyan, do sa pangalawang function, pangatlong function na gagamitin natin, kailangan ko yung merong connection. So sa una, gagamit ako ng function na strip slashes. Okay? Ito yung kailangan ko at ang strip slashes ko is yung sarili niya. Yan lang naman yung code. Okay? So ang ginagawa ko, pagkatapos kung ma-fetch yung laman ng username, okay? Pagkatapos HTML special car, so kung sakali mang gusto niya mag-XSS, hindi niya magagawa, pag pumasok na yun sa username, ang susunod na gagawin ko, i-strip ko yung slashes. Ang ibig sabihin ng strip sl slashes is i-escape ko lahat ng mga single quotes. Maliban dyan, no? maliban dito, kailangan pa rin natin para sigurado mag -pe perform pa tayo ng isang function. At yung function na yon by the way, kukunin ko muna yung password para matapos na to Copy and then paste. Pero again, no, pwedeng one line yan. Pwede ko tong i na lang dun sa after nung, o bago yung HTML cars pero haba kasi siya pa halang. And ayoko mangyari yon Next is, pagkatapos nun, ang pinakawaling function na kailangan kong gawin is yung tinatawag nating So, kaka paste ko lang to peram, at saka ikaw, para hindi na ako mag-type. At ang gagawin ko, meron tayong function na kong tawagin is mysqli underscore real underscore escape underscore string. Kaya sabi ko, hindi ko siya ginawa kasi ang haba niya. So, yung MySQL real escape string, pali pa man spelling ko, tumatanggap to ng dalawang parameter. Unang parameter is yung connection object mo. Kaya tatawagin ko dito yung con. Eh, kung hindi ko nilagay doon yung connection, ibig sabihin, hindi ko pwedeng gamitin yung con sa ilalim. Kaya, inakit ko yan. Ngayon, ano yung gusto nating i-escape? Okay? Siyempre, yung username. Okay? Pagkatapos, kaka-paste ko na lang to, including yung password, gusto ko na escape din siya. So, ito yung tatlong function, o no, sanitizing function na kailangan ko. HTML special cars. This is anti-XSS. Okay? This is uh, removal of single quotes. And this is escaping okay, any attempts for SQL injection. Okay? Ngayon, ito na yun. Gawa na yan. Okay? Bilang patunay, refresh. Admin. Itawagin ulit natin yung ginawa natin kanina. Sign in. Boom! Blah! No? Walang, walang kwenta. Invalid username or password. Hindi na siya makakapasok. Okay? Ganun lang ina. Inaayos yun. Kailangan lang na ma-strip yung slashes at saka ma-escape yung ating mga string, eh paano naman sir kung tama? Baka naman na-effect yung gawa natin dyan. Definitely hindi. Admin-admin will still works, and then user and then pass 1, 2, 3, 4 will still work. But not the SQL injection. An invalid username is still working as still invalid. Okay? So, we just fix, no, the SQL injection. So, ang gagawin naman natin ngayon, ibabalik lang natin dun sa hash ang tanong paano, ano, by the way, i-echo ko na lang dito. So, echo, md5, and then that would be admin, and then echo br, wala ko ng break tag. Para isahan na lang, and then another echo para dun sa md5 nung password 123 o pass 1234. Masa ilan ng hash, no? So, save, refresh, Kukunin ko lang to. At kasi sumama yun, nakakainis. Copy, paste, save, refresh. Baka kasi ma-copy paste ko to eh. So, kukunin ko ngayon to. Copy. 32 characters yan, no? So, wala kayong kailangan alalahanin. Babalik ko na yun doon sa normal, no? And then, san ba yun? Ito, doon. Sir, kapag ba nakahash yan, walang kinalaman yun doon sa SQL injection? Wala, no? Kasi ito pa rin yun, no? Ito pa rin yung gagawin natin. Ngayon, may konti pa tayong aayusin dyan since binalik natin yun ng hash. Okay? Hindi na siya mag-work as it is. So, ngayon, ito ang gagawin natin. Hindi ko muna ito ulit babalik ng password, no? Para ma-visualize ninyo. Magta-type ako ngayon ng admin, admin. At kapag nalik ko yung sign-in, hindi na naman yung gagana. Oh, bakit na naman, sir? Simple lang. Naganap ka ng username na admin. True yun. Naganap ka ng password na admin. False yun. Wala namang kasing may password na admin. <laughs> okay? So, paano gagawin nawa Ano yung, kada maglalagin ka, i-hash mo muna yung admin, tapos kukunin mo to at yung kaka-paste mo. O, pwede, no? Pero kalokohan yon na no? hindi ganun yung ginagawa natin. Huwag mong ipagawa sa user yon, okay? Ang gagawin mo, na imbis na ikaw yung ipapahash mo sa user yon, ang mangyayari, no, dito, don sa ating password, Actually, pwede na nga dito eh. Kung ayaw mo doon sa SQL, no, pwede dito ka na mag-perform ng hash. O dito sa labas, no? So, dollar sign, password is equals to MD5. Pwede dito para hindi ka na magulo. And then, dollar sign, password. That's it, no? Kung paano lang natin ginagawa yan. Pagkatapos niyang ma-strip slash and ma escape yung character, i-MD5 mo para pagdating dito, kung ano man yung t-type niya, kung admin yon yung MD5 na to yun yung magko-convert into hash at yung kino-compare niya doon is yung hash. Bilang patunay, by the way, tanggalin ko na to, hindi ko na to kailangan. So save when I hit, when I hit refresh, pag ko yung admin at admin, then boom, papasok na yan. Okay? Ganun lang siya kasimple. So this is to hash the password. Okay? So Yes, I guess, ito na lahat. Hindi ko na pinaganda, no? Walang redirection, walang header location, walang mga, walang ginamit alert. Kasi gusto ko lang i-discuss sa lesson na to, yung functionality lang. Dahil na-discuss ko na yun sa inyo dati. Kayo na yung bahalang umayos kung ano yung gusto nyo mangyara. Lilipat ba siya ng page? May message box ba? May alert bang lilitaw? And so on and so forth. It will be your job. Pero, ang akin lang, pinakita ko lang po paano possible na gumawa ng login form. It's a very foolproof na login form. Hindi siya basta-basta masisira. By the way, ibabalik ko na to ng password para makatotohanan. No? Kasi baka nagsabi nyo, kita yung password. Eh. It's not good. no Dapat ganyan pa lang siya. So, pag-linig sign in, then yes, welcome to the system. So, yun na yung lahat ng topic natin para sa araw na to, no? So, hopefully, nakita nyo kung paano gumawa ng, o naintindihan nyo kung paano gawin ng isang login form, ano ang hash, bakit kailangan natin i-hash yung password, and then, paano o ano muna yung SQL injection, at kung paano natin aayusin ang SQL injection, okay? And that's the end of lesson 12. Thank you very much for your time. And I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.